Guys, good morning. So ang karon guys, ito. Juicer na sira. Yan guys, juicer na sira. Nag-lock na siya. Nag-lock siya yung ano, kita na ko sa inyo. Abre, nabuga-buga na. Dugon na kani siya nag kahit jud kayo guys, dili jud siya matanggal. Aparting pagka guota. Kay pagkakuan man gud ani daghan kay ko gihimo nga juice. Muna malak. Wala lang jud na abre. So i-try jud ako karon kung maabre ba jud ni tinggahia. Ito guys, ayaw matanggal. Nag-stuck up siya. Paano kaya ito buksan? Tagal. Tagal na to, ayaw talaga matanggal. Try kong ayaw siya. Mamuti dyan sa kagahi oh. Mas okay siya guys kung naamoy screw na size ani. Naamong gudre dagko. So anong dili dyan dali ka abre. Ano gagamitan na kutsilyo nga gamay. Medyo nilihok na ang ano niya. Kasamad po akong kamot. Ito guys, ayaw matanggal. Ayan, mandar na. Pinagumit ko ng magdadalawang taon yan hindi nagamit. Kasi nga, naglalak. So, naisipan kong malikutin, paswertihan kung ayos sira o ayos talaga. Mas maganda kung talaga sa isa-isa. Okay na, palas. Ayan na. Okay na, wala na.
Hi ka muna. Hi! Ay, Pero magaling na tagagawa ng mga siraan mga gamit. Kaya Ayan. TF, bumat. Para kung may sira sa inyo, ay kayo yung bubuin. Okay. Ayan na, yung model ko, model. Taga ano ng Yeah! You already know. We roll.